Ilang mga turista hirap na makakuha ng refund sa isang travel company. Solidarity ride kontra sa pagputol ng 259 na mga puno Angeles City na kansela. Senator Grace Poe patuloy na babantayan ng kapalpakan ng DOTR-LTO kaugnay ng PMVIC. DAVSU alumna top 1 sa 2021 Social Workers Licensure Exam. Maya Pabay, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon at ito ang mga nangunguna at pinutupang balita ng CLTV News. Dumulog sa CLTV News ang isang grupo ng turista na naghahabol ng refund sa kumpanyang Shadow Travel and Tour na ang punong tanggapan ay sa Mabalacat City. Reklamo nila hindi na umano mahagilap ang kumpanya. Simula ng isara nito ang kanilang mga branch office sa mga mall at ilang tanggapan sa bansa. Narito ang report. Halos mag-iisang taon na simula nang ipatupad ang community quarantine sa Pilipinas itong darating na Marso at kasabay ng anibersaryo nito ang isang grupo ng mga turista na naapektuhan ng kanilang pagbiyahe dahil sa iba't ibang uri ng lockdown sa ibang bansa ang dumulog sa CLTV News dahil ang kanilang inaabangang refund sa kanilang pinagkatiwalaang travel and tour company hanggang ngayon hindi mahagilap. Ultimo anino. Hindi na po sila nagparamdam. Nag-try po akong mag-reach out, nagme-message po ako lagi sa messenger po nila. Binlock po nila ako. Kami ng group, kami ganyan, kami pa yung masama, kami nang haras. There's no such thing as harassment kung wala naman kaming hinaharas dahil nagpa-follow up lang kami. And it is our right na mag-follow up, lalo na hindi biro yung amount na inilabas namin. And December talaga yung pinaka-na-trigger kami. Kasi na parang nagparapol pa kayo. Ang lakas naman ng loob nyo. Parang hindi nyo wala man lang kayong, hindi man lang kayo makatawag sa amin. Ano po, ibalik na lang po nila siguro talaga yung pera. Kasi po, hard-earned money po yun eh. Hindi naman po yung basta-basta na lang pinupulot. Higit sa 4 na po ang claimant ng Shadow Travel and Tour na dumulog sa CLTV News. Inbound o local tourist at karamihan sa mga ito ay naudlot ang outbound trip o biyahe pa ibang bansa. At dahil umano sa irregularidad ng pakikitungo ng kumpanya, nagawa na rin umano ng ilan sa kanila na personal na siyasatin sa mga hotel merchants partner ng kumpanya kung existing pa rin ito. Sabi niya is manager siya ng resort, ng Pambo Resort sa Bora. Ang sabi niya sila man din po is blanco sila dun sa ng Shadow. So hindi rin daw nila makontak. Hindi rin umano maliit na halaga ang naibigay ng ilan dahil ang promo travel na kinuha sa naturang kumpanya ay pampamilya. 140 yun sir kasi dalawang tour yun. Isa sa Singapore with my family and then yung second tour naman 10 kami kasama ng mga kaibigan ko. So isang around 70,000 plus tapos isang around almost 80,000. Sa kwento ng grupo, nahihirapan nilang pakitunguhan ang proseso ng refund ng naturang kumpanya. Dahil bukod sa sarado na ang mga opisina nila sa mga mall at tanggapan dito sa Mabalacat City, ang paraan umano ng pakikipagdialogo online hindi naging maayos. Kaya ang hakbang ng grupo ay kung saan-saan na rin lumapit para bigyan ng tugon ang kanilang problema. Pati po sa DTI, yung PTAA ba yun na sama ng travel agency. Ang susunod ko nga po talaga, hindi ko pa nakuha yung email yung Senate po, tsaka Congress. Gusto ko lang po talagang mapansin kami. Samantala, para sa patas na pamamahayag, sinikap ng news team na magsadya sa tanggapan ng Shadow Travel and Tour sa Mabalacat City. Sagot ng isa sa empleyado doon, Marso pa umano nang magsara ang kumpanya. Ngunit para sa mga claimant ng refund, ay ang kanilang sekretary ang uma-asiste sa kliyente ng Shadow Travel and Tour. Dati po, ito po yung opisina ng Travel and Tour, Shadow. Yes, sir. Kaya ano po nangyari niya? Sir, magmula po ng pandemic, yun, nagsara kasi walang nagtatravel na talaga. Wala akong customer? Wala, sir. So, matagal na po talagang sarado? Nung March, sir. March pa? Meron din, sir, kaya lang sa office namin, dun sila nakikiusap.
May opisina. Sir. Dito sa kabila. Sa kabila, may sir. opisina pa. Kasama po kasi yan. May tao pa ho daw, may tao pa ng travel and tour dyan sa ano. Dito sa ano po meron, sa office namin. Meron. May secretary, sir. Sa kabilang banda, nagawa namang magbigay ng mensahe sa social media ng nagpakilalang pamunuan ng Shadow Travel and Tour. Humihingi sila ng paumanhin sa kanilang kliyente na nagkaproblema sa refund na dulot umano ng pandemya. Inamin rin nila na ang kumpanya ay nasa estado ng temporary closure at may plano rin anya silang magbukas at dito sinasabi rin nilang nawalan sila ng komunikasyon sa kanilang mga kliyente. Patuloy rin anya ang kanilang pakikipagdialogo sa mga airline company dahil maging sila ay wala pa ring nakuhang refund sa mga airlines at kanilang mga supplier. Wala namang ibinigay na katiyakan sa mga kliyente kung kailan at papaano ang sistema ng refund. Ngunit nilinaw rin ng kumpanya na nag-venture na umano ito sa ibang negosyo gaya ng e-commerce upang magkaroon ng pondo para i-refund ang kanilang obligasyon sa mga kliyente. Samantala, ayon sa DTI, pasok sa civil liability o ng contract law ang obligasyon ng isang travel and tour company na isauli ang pera ng kanilang kliyente na kung saan hindi naman naipagkaloob ang serbisyo. Paulo G. Santos, CLTV News. At sa kaugnay na balita mismong ang tourism officer ng lungsod ng Mabalacat ang nagsabing may natatanggap silang mga reklamo kaugnay ng problema sa komunikasyon at pamimigay ng refund ng Shadow Travel and Tours. Ay naman sa DTI, may pananagutan daw ang naturang travel agency sa mga kliyente. Magbabalik si Paulo G. Santos. Nagkakalabuan at umabot sa kumprontasyon na hindi kanais-nais ang relasyon ng mga kliyente ng Shadow Travel and Tours sa kanilang apela na refund. At ito umano ay bunga ng miscommunication. Conversation po sa group chat po namin, we keep on reminding our members not to put anything po, especially po name ng owner or even the photo of the owner po. May proofs po kami dyan na nire-remind namin bawat member na don't take such action po. Kasi nga po, hindi po magandang step yun dahil illegal po yung gano'n. Alam pong mali yun. Hindi umano siya naaabot sa pagbuo ng alyansa laban sa Shadow Travel and Tour ang 40 mga kliyente ng nasabing kumpanya. Yon ay kung maayos na nakipag-usap sa kanila ang travel agency. Ngunit dahil bukod sa social media at electronic mail o email na lamang ang komunikasyon, dito pakiramdam ng marami, tila naghahabol sila sa hangin. It will be hundreds ng clients na hindi pa nare-refund. So doon lang ang laking pera na. So we're asking, saan napunta yung pera? Hindi pwedeng gamitin personal ng owners yun. Hindi nila pwedeng gamitin sa mga ganyan yan kasi unang-una, hindi naman agad dyan makukuha eh. Airlines ang magre-refund sa kanila niyan. Pag na-refund sa kanila, they have to initiate yung refund papunta naman sa amin. Sa akin nga, hiningi na nga yung back account ko eh. Araw na lang eh, transfer na lang eh, tapos biglang nawala na ng communication eh. What more yung mga kasama ko rito sa group chat na March, April, May, June, hinihingan pa, nakakapag-book pa, naglabas na ng pera, pero ni itinerary or tickets or voucher, walang nakuha. Buhat sa reklamo ng grupong ito, idinulog ng news team sa tanggapan ng Department of Trade and Industry o DTI Region 3 at Mabalacat City Tourism Office ang reklamo laban sa Shadow Travel and Tour. Ayon kay Association of Tourism Officer of the Philippines, ATO President at Mabalacat City Tourism Officer Arwin Lingat, may natanggap na silang maraming reklamo mula sa Department of Tourism laban sa Shadow Travel and Tour. There was already a formal letter that was sent to the of our mayor from DOT and DTI, no? The city government, no, of course, with our local chief executive, si Mayor Garbo, no, he is open to any help, no, to extend to our consumers kung paano natin maa-address ito. Bukas umano ang lokal na pamahalaan upang mamagitan sa naturang usapin. Gayon na rin ang panawagan nilang ayusin ang komunikasyon sa kanilang mga kliyente. Dapat ang ating mga travel agencies or tour operators that they are
experiencing difficulties right now. Dapat open yung communication nila. Let their consumers know, no? Because most of the complaints that we receive coming from DOT is they cannot reach Shadow, no? Because they're only asking for explanation. Nilinaw naman ni DTI Region 3 spokesperson Warren Serrano na may liability pa rin ang Shadow Travel and Tour sa kanilang mga kliyente na hindi maaaring takbuhan. Basic tenet of yung consumerism is disclosure of information to provide our consumers with options, no? Yun ang isa nating laging hinahabilin. Kasi pag may non-disclosure, parang there is a sense of deception na pinagbabawal, no, sa ating consumer app. Sa huli, positibo ang DTI at lokal na pamahalaan ng Mabalacat na maisasaayos ang problema kung tutugon ang Shadow Travel and Tour na ilagay sa tamang sistema ang kanyang refund process sa mga kliyente. Ng option yung ating mga consumers, bigyan nyo naman ng option. Ibig sabihin, una, kailangan matatawagan kayo or makukontak kayo. Pangalawa, bigyan nyo ng option kung ano ang gagawin nila, kung sakali, kung ano ang mas maganda at kung kailan kayo pwedeng makapag-usap. Siyempre, these are abnormal times. No? I'm sure maintindihan yan. At sa experience natin ng mga settlement ng mga cases na ganyan, napupunta lang po dun sa kailangan mabuting pag-uusap. Sa isang pahayag, sinabi ng Shadow Travel and Tours na pansamantalang tumigil ang kanilang operasyon dahil sa pandemya at sisikapin umano nilang makipag-ugnayan sa kanilang mga kliyente. Paolo G. Santos, CLTV News. Kanselado ang Solidarity Ride para sa 259 na mga punong nakatakdang putulin sa Friendship Highway sa Angeles City. Una nang nagpadala ng sulat ang organizer ng #Friendship259 sa Angeles City Government para sa approval ng permit na magdaos ng isang bike for a cause. Subalit gahol na umano sa oras ng matanggap nilang utos para sa pagkuha ng isang special permit. Idagdag pa raw rito ang pagiging sarado ng tanggapan tuwing Biyernes. Mula sa 1,333 registrants, tanging 100 lamang din ang pahihintulutan sa oras na aprubahan ng permit. Alinsunod na rin ito sa guidelines ng Department of Health ngayong pandemic. Agad naman umanong mag-aabiso sa social media ang organizer ng paldaksikaran para karentanaman na si Harvey Santiago sa oras na maaari nang ituloy ang programa. Sa kabila nito, ilang bikers pa rin na nagtungo sa Friendship Highway at idinaan ang kanilang protesta sa social media. Unang linggo ng Pebrero ng desisyonan ng korte ang pagbibigay bus na putuli ng mga puno para sa isang road widening project sa pasok ng Clark Freeport Zone. Sa pagbabalik ng CLTV News, Senator Grace Poe patuloy na babantayan ang kapalpakan ng DOTR-LTO kaugnay ng PMBIC. Olongapo City nagsimula na sa COVID-19 vaccine simulation. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Mga karehiyon, eksklusibong nakapanayan ng ating kasamang si Justin Dizon, si Senator Grace Poe, kaugnay ng mainit na issue ng mga Private Motor Vehicle Inspection System o PMVIC. Narito ang kanilang naging pag-uusap. Nicolette, sa puntong ito, makakapanayam natin ng si Senator Grace po, no, para pag-usapan nga itong kontrobersyal na patakaran ng DOTR-LTO at nakita naman ho natin yung naging pagdinig sa Senado at para bigyan tayo pa ng karagdagang update na narito ho si Senator po. No? Senator, matanong lang natin, paano ho yung magiging respond ng inyong kampo dito sa naging desisyon ng ating Pangulong Duterte na hindi naman ipatigil itong operasyon ng mga PMVIC, no, bagkus gawin na lamang itong optional at yung pagbababa nga daw ng presyo o yung parang discounted price. Ano ho yung masasabi nyo dito, Senator?
Well, unang-una, at least binabaan nila yung presyo. Pero talagang ang posisyon namin, ipatigil ito dahil sa dalawang bagay. Unang-una, hindi naman talaga klaro kung sa batas pinapayagan yan. Ang pagkakaintindi ng mga ibang senador, ang pagkakaroon ng privatized inspection centers ay hindi naman pinapayagan dun sa Clean Air Act ng 1999. Pangalawa, at ito ay napakahalaga, yung pagpili ng mga pribadong kumpanya o mga negosyante na nagpapatakbo nito ay hindi sa maayos na paraan. Hindi naman ito sa aming palagay at sa palagay ng marami dun sa aming pagdinig, dumaan sa tamang proseso ng pagbidding. Ibig sabihin, di ba, pagka kunwari nagpapagawa tayo ng karsada o kaya nagpapagawa ng airport, lahat naman yan dumadaan sa pagsusuri. Hindi basta-basta o porket nakaibigan ng isang opisyal sa gobyerno, yun ang pipiliin. Kasi parang lumalabas, ganun ang nangyayari. Dahil hindi nga, parang sino ba itong 23 mga nagmamay-ari na to ng mga testing centers, di ba? Hindi katulad ng halimbawa airport ng Bulacan na tatayo ng San Miguel, dumaan ito sa proseso ng pagkikilatis ng Kongreso. Ganon din yung NLEX SLEX Connector Road o kaya yung MRT-7. So parang ito, sabi nga ni Senator Recto, alam mo, kikita sila dyan ng 6 hanggang 8 bilyong piso taon-taon. Parang hindi naman yata tama na hindi natin kilala kung sino-sino sila. Opo. Senator, if I may ask, you've been investigating this matter for a long time now. Nakita niyo ho ba or napag-alaman niyo kung sino yung mga nasa likod nitong iskemang ito, yung 32 na binabanggit? At idugtog ko na rin ho yung second question, kasi you once mentioned during the Senate hearing that nagiging avenue for corruption itong ganitong eskema ho ng LTO DOTR. Alam mo, marami talagang nagre-reklamo tungkol sa mga nagiging corruption sa LTO. Mabalik ko lang talaga sa issue, Justin. Tandaan natin kung magkano binabayaran natin sa pagpaparehistro lang ng mga sasakyan natin. Tapos dadagdagan pa nila. At hindi lamang yon, yung serbisyo nila masama. Di ba marami sa atin hanggang ngayon wala pang mga plaka na in-order natin matagal na. Ngayon, sino-sino mga may-ari nito? Meron sila mga sinumpiting pangalan, pero hindi ito yung official na galing sa either sa DTI or sa Security and Exchange Commission, if I may be technical. Kaya, ang ginawa namin ganito, kasi ang iniimbestigahan ng public service ay itong mga ganitong uri ng kumpanya na ay mga serbisyo ng LTO at saka ng DOTR. Pero pagdating sa korupsyon at pag-iimbestiga ng mas malaliman ukol dito, ito ay dapat dadaan sa Blue Ribbon Committee. Kaya ang mangyayari ngayon, ang ginawa namin, meron na kaming committee report na pirmahan na ng mga senador, ire-report out ko yan bukas sa plenaryo. Tapos kasama dun sa rekomendasyon natin ay lalo pang imbestigahan ng Blue Ribbon Committee ni Senator Gordon. Kasi yun talaga yung poder niya. Opo. Senator, ito nabanggit nyo rin na yung actually marami namang mga mambabatas din ang nagsabi na maganda itong motibo ng PMVIC upang sa gayon matiyak nga itong pagiging roadworthy ng ating mga sasakyan at maging ligtas ang ating mga kalsada. Subalit ika nga yung timing tila hindi naaayon lalo na ngayong panahon ho ng pandemya. Bilang isang mambabatas, ano ho kaya yung pwede nyong maging mungkahi dito sa DOTR LTO at sa pamahalang nasyonal upang sa gayon maging ligtas pa din at matiyak nga na itong ating mga sasakyang tumatakbo sa mga kalsada ay walang aberya at yung sinasabi nila roadworthy ho? Well, unang-unang kasi may pondo ang DOTR. Bakit hindi sila mismo ang nagtayo ng mga inspection centers nila na according to the criteria na kailangan pagdating sa roadworthiness sa mga sasakyan. Pangalawa, ba't hindi nila inuna yung mga pampublikong sasakyan at yung mga malalaking sasakyan, 'di ba? Yung mga mabibigat katulad ng mga truck, yung mga hindi lamang pampublikong sasakyan, pati yung mga for hire na mga vehicles. So, yun ang sana inuna nila kasi nakikita naman natin yan, anong madalas dyan, yung mga nawawala ng preno, yung mga tourist bus, yung mga iba't ibang mga sasakyan na pampubliko, unahin nila yan. Pangalawa,
pagdating doon sa mga drivers na talagang marunong ba sila magmaneho, alam mo, minsan pag pumupunta ka para kumuha ng exam dyan sa LTO, nakadikit nga sa pader yung mga sagot sa tanong, ba? Tama, Senator. Kung anong ibig sabihin ng mga sign na ito. So, mismo mga drivers natin na nakakapasa di umano dyan sa mga exam na yan, hindi naman talaga nila naintindihan yung mismong mga batas sa karsada. Dapat maging seryoso sila sa pagbibigay ng mga exam. Hindi kailangan ng private driving schools. Kasi isang napakamahal niya na. Pangalawa, sino naman yung mga private schools na i-accredit? Baka hindi naman din magaling. Tapos, ayan na naman, palakasan na naman kung sinong i-accredit. Dapat sana kung meron ka ng test na certificate o kaya kung nakapasa ka mismo sa test, hindi na kailangan ng mahabang kurso para magmaneho. Lalo na sa private na mga schools na magbabayad ka ng libo-libo. So, yun yung mga bagay na sana naman, imbis na isipin nila paano kikita ng pera dyan, sana isipin nila ano bang epektibong paraan para maging ligtas ang ating mga mananakay. Opo, Senator, panghuli na lang, alam naman ho natin na itong issue na ito ay naging matunog din dito sa amin sa Pampanga, particular ho yung lungsod ng Angeles at Mabalacat, bilang dito nga yung isa dun sa mga ginawang trial period. Ano ho yung aasahan ng aming mga kababayan, yung aming mga kabalen dito sa Pampanga mula sa inyong kampo, no? At nang sa gayon, kumbaga ika nga, makahinga naman sila ng mga luwag-luwag dahil nga ho itong talagang napakalaking gastos at pinutakti ho ang aming himpilan ng mga reklamo kaugnay ho nitong patakarang ito. Alam mo, talagang nagtutulungan tayo dito para mapigil na itong mga private testing centers na to. Pero sa ngayon, syempre, nasa kapangyarihan yan ni Secretary Tugade na ipatigil. Siguro, umapila tayo sa kanya. Sinabi na ng Malacanang na hindi na yan required. Okay? So pag hinuli kayo, sabihin ninyo mismo, sabi ng Malacanang hindi na raw required. Okay? Pangalawa, kung talaga namang kailangan ng test, no, gusto nyo magpa-test, para lang sa kaligtasan ng mga sasakyan nyo, yung may mga dati namang private emission, may mga emission testing centers noon, di ba? Na mga 500 pesos. Plus, itong mga bagong private testing centers na to, sinabi ng DOTR ay ibabalik nila sa presyong 500 pesos lang at hindi 1.5. At hindi na kailangan bayaran ng retesting fee pag bumagsak ka. Yung retesting fee yata 800 pesos. So, alam mo, Justin, pwede palang ganon? Pwede palang mababa ang presyo? Bakit nila inumpisa ng 1,500? Kung hindi pa nga umangal ang ibang, gusto nila 1,800. So doon pa lang, sa puntong yon, alam na natin may konting, hindi ewan ko kung konti, may anomalya na nangyayari. Ayan mga kabalen, narinig ho natin ang panig ni Senator Grace po kaugnay nga ng mainit na issue ng PMVIC at kanilang magiging hakbang pa upang sa gayon mabantayan nga ika nga nila yung sinasabing anomalya sa likod nitong programa ng Department of Transportation at Land Transportation Office. Justin Dizon, CLTV News. Sa iba pang balita, nagkasana rin ng COVID-19 vaccine simulation exercise ang Olongapo City. Target ng City Health Office na makapagbakuna ng 100 katao kada araw. Yan ang report ni Rain Pawit. Sa oras na maging available ang bakuna kontra COVID sa ikalawang quarter ng taon, all systems go na raw ang Olongapo City Health Office para sa pag-rollout nito. Nagsimula na ang vaccine simulation sa James L. Gordon Memorial Hospital. Unang sumalang sa dry run ang mga medical personnel na mauuna ring mabakunahan. Ayon sa opisyal na pahayag ng City Health Office, tatagal ng 45 minutes hanggang 1 oras ang buong proseso ng pagbabakuna. Ito'y simula sa registration, health screening, vaccination at post-vaccination. Kinakailangang ding manatili ng 1 oras ng bawat vaccinee para sa monitoring. Dito tutukuyin kung may hindi normal na side effect ang bakuna. Kada araw 100 katao ang target na mabakunahan. 70% ng higit 233,000 population ng syudad ang target na mabakunahan upang makamit ang herd immunity. Wala pa namang tiyak na brand ng bakuna ang unang ipamamahagi sa syudad. Ayon sa city government, 25 million pesos ang initial budget nila para sa procurement ng COVID-19 vaccines. Sa Bataan naman, patuloy ang vaccine simulation sa iba't ibang pampublikong pagamutan. Matapos ang pilot dry run sa Bataan General Hospital and Medical Center, sinundan pa ito ng simulation exercise sa Mariveles District Hospital at Balanga Rural Health Unit 4.
1 bilyong piso ang pondo ng Bataan para sa pagbili ng kanilang Moderna vaccines. Samantala sa Jose B. Lingad Memorial Hospital naman ang pilot simulation exercise sa lalawigan ng Pampanga. Ayon sa Public Health Unit ng ospital, ngayong unang quarter ng taon sisimula ng vaccination rollout. Mayroong 4 na designated vaccination post sa JBL. Bawat vaccination area ay kayang magbakuna ng 100 katao kada araw. Rainiel Pawid, CLTV News. Inabisuhan ni Coach Allen na atleta ng basketball sa Pampanga, partikular na mga nasa barangay level, na bawal pa ang paglalaro ng basketball. Ito nang napababalitang pagbigay basbas ng lokal na pamahalaan na pahintulutan na ang paglalaro ng ball game sa kanilang community court. Naalarma si Coach Alan Trinidad sa bali-balitang pinahihintulutan na ng ilang lokal na pamahalaan dito sa Pampanga ang paglalaro ng basketball sa mga community court. Ayon kay Trinidad, hindi lamang ang mga Professional Basketball League ang ginagabayan ng Interagency Task Force o IATF sa higpit ng Health Security Protocol. Maging sila na obligadong hindi maputol ang pag-scout ng mga Kapampangan players, hindi umano basta-basta ikinokompromiso ang guidelines ng Department of Health. Unang mahilig dyan sa sports, gobernador natin. Eh di sana siya nag-initiate na. Pero alam ni Gob, maingat din si Gob. Iniingatan niya yung probinsya, lalo sa COVID. Pag siya tinanong mo, hindi pa. Sigurado siya sagot niya, hindi pa. Iginit pa niya na may liability ang mga barangay captain sakaling magkaroon ng community transmission ng COVID-19 sa kanilang barangay. Iyon ay dahil wala pa rin umanong go signal ang IATF sa mga lokal na pamahalaan na maaaring pahintulutan ng maglaro ang mga kabataan sa basketball. Huwag mo na hintayin nila yung ano. Kasi sila, lalo yung mga nanunungkulan, mga barangay captain, mga lahat, magdadawit sila dyan. Kasi responsibilidad nila yan. Pagka naglaro dyan sa court nila, na hindi nila alam, hindi na masasabi sa gobyerno hindi nila alam. Sinisikap ng CLTV News na kumuha ng formal na guidelines ng pagpapahintulot ng ilang lokal na pamahalaan para sa pagbubukas ng community basketball, gaya ng napababalita sa Mabalacat City Government. Hindi naman ito isolated case dahil sa Baybay City sa Leyte nitong November 3 ng nakalipas na taong 2020. Kabilang sa guidelines ng executive order na ibinaba ng syudad, tanging ang magkakabarangay lamang umano ang maaaring sumali sa laro at ito umano ay dapat na maisagawa na may representante ng barangay para bantayan ang laro. Samantala, kamakailan dito sa Central Luzon ang sikat na basketball vlogger na may 1.7 na followers na kung tawagin ay Mavs Phenomenal Basketball ay nagawang magpalipat-lipat ng barangay para maglaro ng 3-on-3 sa basketball. Kapuna-puna na walang face mask o di naman kaya'y hindi maayos ang pagkakasuot ng face shield ng mga ito na nakita sa kanilang viral basketball vlog. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, DAVSU Alumna Top 1 sa 2021 Social Workers Licensure Exam. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang nangungunang balita. Napakikinabangan na ng mga motorista ang 8.2 km expansion project sa Subic-Freeport Expressway. Ito rin ang nakikitang solusyon para sa mabilis na transshipment ng mga produkto sa North at Central Luzon. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Bukas na sa publiko ang 8.2 km expansion project para sa Subic-Freeport Expressway o SFX. Sinimula ng proyekto na nagkakahalaga ng 1.6 billion pesos noong July 2019. Bahagi ng SFX capacity expansion ang pag-convert ng Subic-Freeport Expressway sa 2x2 divided expressway, 2 karagdagang expressway lanes, 2 tulay at tunnel. Mayroon ding mga standard LEDs, elevation ng daan at drainage system. Layo nitong makapagbigay ng mas mabilis at ligtas na biyahe patungo sa Subic Bay Freeport Zone. Ayon sa DPWH, makatutulong ang proyekto para madagdagan ng road capacity, mapabilis ang business activities at pagpapadala ng mga supply at serbisyo sa loob at labas ng Subic.
Ikokonekta ng SFX ang Bataan, Zambales, Pampanga at iba pang probinsya sa Central Luzon sa pamamagitan ng SCTEX. Ang SFX ay kilala rin bilang Subic Tipo Expressway o NLEX Segment 7. Sa kasalukuyan ay libre pa itong napakikinabangan ng mga motorista, subalit pinag-aaralan na rin ng naturang expressway management ang paglalagay ng toll fee rito. Rainiel Pawid, CLTV News. Top-notcher ang proud kabalen at Norio Ventura State University sa katatapos lamang na Social Worker Board Examination. Tiniyak naman niyang dito siya sa Pilipinas magseserbisyo mas magandang sistema para sa mga Pilipino, lalo na sa may hirap. Ang top 1 sa 2021 Social Worker Licensure Exam, ating kilalanin sa report ni Rainiel Pawid. Noong nakaraang linggo, lumabas na ang February 2021 Social Worker Board Exam result. Ang nanguna sa naturang licensure examination isang proud kabalen at produkto ng Don Honorio Ventura State University. Meet the 31-year-old Fernandina na si Giselle Ann Viray Garcia. Lahat ng gagawin mo kailangan i-assure mo na tama at sa ikakabuti ng kapwa mo. Bata pa lamang ay nais niya na raw maging instrumento upang makatulong sa taong bayan. Kaya naman una siyang kumuha ng kursong nursing at naging registered nurse noong 2011. Subalit tila calling na ni Giselle ang pagiging gabay lalo na sa mga kababayan nating kapuspalad. Simula 2012 ay nagtatrabaho na siya sa Department of Social Welfare and Development at kasalukuyang Municipal Action Team Leader ng LINC sa Mexico, Pampanga. 2019 na makapagtapos siya ng Bachelor of Science in Social Work sa DAVSU. Pero bago makamit ang pagiging top-notcher, mismong si Giselle patong-patong din umano ang kinaharap na problema. Challenge din kasi may 3 anak po kami is yung, nagre-review ka, so may mga anak ka na nag-online schooling din, marami din silang modules. Ganun talaga pag nag-review, kailangan mong mag-invest ng time para mabasa yung mga books na yun kasi hindi sapat yung magre-rely ka sa review center. Sa kabila ng pagbabalanse ng kanyang oras bilang ina, asawa at estudyante, sulit naman umano ang lahat ng kanyang hirap. Kahit pa maraming oportunidad sa labas ng bansa ang nag-aabang kay Giselle, mas prioridad niya ang manatili sa Pilipinas. Gusto ko pong mag-explore or makapag-try magturo po para po makatulong sa mga future social workers. So dito pa rin po sa bansa, payback time po para mas makapag-serve po sa mga kasama, mga FARPIS beneficiaries or sa mga clientele po natin. Out of 1,473 examinees, 495 ang pumasa sa Social Work Licensure Examination. Doble ang tuwa ni Giselle dahil pasado rin ang kanyang mister na si Edison Christian Garcia. Sa kabilang banda, 2017 nang mag-top 10 din ang isang honoria na si Rainier Grospe sa Social Worker Licensure Examination. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa mga karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV36Official at CLTV36News. Sa Twitter naman at CLTV36. Sa Instagram at CLTV36Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede rin niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.